ang ating barangay Kaugutan, Bakakay Albay. Yan. Magandang hapon sa inyo lahat o Diyos marahay na hapon sa Indogabos. Samahan po ninyo ako sa isang oras na talaga yan. Paano po tayo magkaroon ng magandang kalusugan? Paano tayo umasinso sa buhay ng tudo-tudo? Ay tuturo ko po sa inyo lahat yan. At yan po ay mangyayari po yan. Mangyayari po yan with the grace of God. Sabi ko nga, ano ang kailangan natin? Prayer and action. Kasi pag nagpipray tayo, bibigyan tayo ng wisdom. Wisdom. Ang action naman, kailangan we do it. Ano bang plano mo sa buhay mo? Ano bang plano mo sa iyong kalusugan? Ano bang plano mo sa kung paano ka umasinso? Action. Then pag-aralang mabuti at gawin. Yan, di ba? So andito po ang inyong kaibigan, ang inyong kapatid na si Doc Joy Bitito. I'm willing to help you out with your health concern, with your problems, sa pangkabuhayan. Mag-uumpisa na po tayo yung MHC Unilevel Business Program, most likely this July. With the grace of God, inaantay na lang po natin makumpleto ng ating IT programmer na Mr. Alex from Legazpi para po natin magkaroon ng opening. So yan po ang ating gagawin. At ito po ay malaki ang aking paniniwala na hindi lang po sa kalusugan tayo makakatulong, bagkos pati po sa financially, sa kabuhayan ng bawat pamilya. Kasi itong negosyo pong ito ay pamilya. Family-based po tayo. Family-based. Halimbawa, ikaw, o kanina, ikaw may problema. May mga anak ka, yung mga anak mo rin na may pamilya na, may problema rin po yan. Basta po, nagpapalaboratory, umiinom ng gamot, umiinom ng supplement, lalo supplement na synthetic, nagpapa-hospital, lahat po yan ay, ano po natin yan, pwedeng maging business partners, pwedeng maging clients. At yung po lahat, nag-online seller, mga online sellers, nag-online selling, yung po may mga negosyo na maliliit, katulad din po mga tindahan, sari-sari store, lahat pong mga maliliit na negosyo. Pwede naman po yung malakihan, grocery, pwede po yan. Pero ang puhunan po natin, may pangmaliitan, may pangmalakihan. Depende po sa kaya ng magjo-join sa atin. Depende po sa kanya, gusto niyang kitain. Halimbawa, may grocery, ang gusto niyang kitain isang buwan sa atin, 100,000 a month, ay hindi pwede po yung 6,000 na puhunan. Pero ikaw naman, nasa magtataho ka, nagtitinda ka lang sa bangkita, hindi mo naman kayang mamuhunan napakalaki. So, ang puhunan mo, 6,000. Di ba? So, yan po ang kagandahan dito sa atin. May small, may medium, mayroong big. Pero ang ating produkto, talaga pong proven and tested at galing po sa Florida, USA, hindi po galing sa West Philippines Sea. Yan, okay. So kayo na po niyan ang marunong mag-atid-atid. So kung gusto po natin na magkaroon ng magandang kalusugan, try us. At yung pera po ninyo, may kaakibat po yan na free membership para mag-share, magnegosyo, kumita, makatulong sa kapwa. Later on, ang iinumin mo, libre na. Later on, iinumin ng pamilya mo, libre na. Later on, kikita na tayo. Later on, baka maabot pa mga pangarap natin sa buhay. Di ba napakaganda yan? Saan ka nakakuha ng ganon? Di ba? At madali lang, Unilevel lang. Kailangan mo, si tatay nakakuha ng magaling na leader. Yung naging leader niya, yung manugang niya, magaling magkwento. O, di ba? Sa 6,000 niya, 10 katao ang pwede niyang maging business partner, parang kooperatiba.
Okay, bali 11 sila. Yung 10 yon, bawat production ng 10 yon, mayroon siyang royalty bonus buwan-buwan. Yan. Gusto niyo mas malaki? 12,000 na puhunan. Ang royalty bonus mo buwan-buwan ay 25 katao. Kahit isa lang. Kahit isa lang ang nakuha mong good leader. Nakakuha siya, nag-multiply. 25. So, nadoble. Mahigit doble. Okay. Doon naman sa 20,000, mas maganda. Bakit? Ang discount pa itong dalawang yon, 25. Sa 20,000, 30%. At ang kagandahan po, ang iyong business partner ay 50. 50. Kahit ang nakuha mo lang isang magaling na leader. Di ba? Eh kung marami ka nakuha ang leaders na magaling, mas maganda. Pero isa lang hanapin mo muna. Huwag ka na muna maghinap na sangkatutak. Isa lang muna. Para madali. Di ba? Okay. Paano kung gusto mo maraming leaders? 100 leaders, ang puhunan mo 60,000. Di ba? 60,000 pero 100 leaders. Grabe. Malaki ang kikitain mo dyan. 100 leaders, kumita ka lang bawat leader ng 200, may 20 mil ka. Kung 300 sa bawat leader, may 30,000 ka. Eh kung mas sipag, 500 bawat leader, meron kang 50,000 buwan-buwan. Ang pinuhunan mo, magkano? 50 mil lang. Di ba? Healthy ka pa. Maiwasan na ang laboratory, maiwasan na sangkatutak na gamot, maiwasan pa ang hospital, hahaba pang buhay. Di ba napakaganda yan? Power. Ito po ang wisdom na binigay sa atin ng ating dakilang Panginoon na si Papa Jesus. Sinabi, ito po kasi, inihingi ko sa Kanya. Ako po, kinikilabutan ako, kinikirabuhan ako na sinasabi ko si Papa Jesus. Kasi pinaganda kasi talaga namin. Hindi ko nga lang alam, hindi ko alam kung kikita pa kami. Pero pag kami po ay kumikita pa, kahit kaunti, tuloy-tuloy po yan. Pag hindi, sabihin ko sa inyo, paano naman ito? Gusto ba ninyo magsarado ang kumpanya? Sabihin ninyo huwag, di, bawasan natin ang kita ninyo, di ba? Bawasan natin ang kaunti, di ba? Para tuloy-tuloy ang kumpanya. Kasi dito po, binuhos ko na po lahat. So wala po sa ibang kumpanya, andito na po. Sa totoo po lang, kasi matagal na po ako sa negosyo. 3 pong networking companies ang pinanggalingan ko. 3 puro magagaling na food supplement. Pero ang hirap kumita. Ang hirap. Complicated. Sa atin po, napakadali. Sa totoo lang po. Hindi po ako nag-ano ng bangko. Sa totoo lang. Di ba? Bakit mahirap ba? Gumaling ka sa dengue, naka-recover ka kagad, uminom ka 2 capsules 3 times a day, uminom ka ng Mega Choco, uminom ka ng Amazing Diyos. In a matter of 5 days, itong COVID-19 pala, na infected ka, nag-COVID free ka in 5 days or 3 days or 5 days. Ikaw, kwento mo lang sa lahat mong kilala na yan at i-recommend mo, diinan mo, subukan mo para mapatunayan. Ganun lang. Ang tatanungin, nagbibinda ka ba? Kamo hindi. Anong gagawin ko? Ito, i-recommend kita doon kamo sa may-ari, sa founder and CEO na kaibigan ko. O ganun lang. Na si Doc Joey Bitito. Transa ka na sa kanya. Ipadala mo sinabi, kung ano ang sinabi sa'yo, gawin mo lang. Kasi ang pera mo, protected ni Doc Joey Bitito. Kasi hindi naman sa pagyayabang, may konti rin tayong pera. Di ba? Pag nawala yung perang yan, maaari po, ang may nagkamali dyan, sa bangko may error. Pero sa atin po, pag nakuha namin ang pera, most likely darating sa kanila ang produkto. O kung hindi naman dumating, baka ang courier may problema, nagkamali sila. Di ba? Baka mali yung address. Pero sa atin po, pag pinadala ang pera, 99.99, papadala po namin ang produkto. Ngayon, Doc Joey, saan ang 0.01? Margin of error po yan.
Yung tinatawag natin, walang 100% sa mundong ibabaw. 100% kung consummated na. Okay. Pero ang 0.1% po yan, kung kami may kasalanan, babayaran po namin yan. Walang problema. Walang problema po. Safe na safe yung nagpadala sa atin ng pera. Okay, maliwanag. Ngayon po, ano po madali? Ano pong madali na pagpapadala ng pera? Sa akin po, pinakamadali ang GCash. Kasi ang GCash po, wala akong kita dyan. Madali lang po yan. Ida-download lang ninyo. Bili kayo 7-Eleven or sa saan itong Villarica. Ipadala lang ninyo sa amin. Ang contact number lang naman, 0917-853-8933. Yan po ang GCash namin. Tapos, i-text na ninyo yung pangalan ninyo, ang inyong address, and contact number para po padala sa inyo ng LBC. Di ba? Sandali lang po. O hindi naman, smart padala. Sa amin mismo yan. Hindi ka na tatanong-tanongin pa kung ano-ano. Yung isa kasi, anak ng pating, yung pating na kinunot, yung PA, dalawa na nga ning tao ko ang kumukuha, hindi pa binigay. Nung una, at authorization lang. Yung una kasing staff, okay lang, kilala ako. Itong mga bagong staff, sabi ko, ito na, andyan na sa inyo ang pera, andito na ang notification sa inyo, ay hindi pinadala, hindi binigay. Sa ngayon, I will campaign na wag na sa inyo magpadala. Kasi, dapat na ipadala namin ang produkto. Hindi na ipadala kasi hindi nakuha ang pera. Isang araw pong na-delay, na pagpadala sa ating kliyente ang produkto kung kailangan ng inumin, di ba? Ang nakataya po dito buhay ng tao. Kaya wag na kayo magpadala diyan sa PE na yan. Masyadong may-ari po kayo ng PE, i-modify po ninyo, lalo kumpanya kami, hindi naman kami individual Kung mayat maya na sa inyo nagpapadala, mayroon namang pera kung walang pera, di ba? Ang hinihingi lang details kung sino raw ang nagpadala ng pera. Siyempre, halimbawa, okay, ako nagpadala ng pera, Doc Joey Bitito. Binigay ko kay Miss Ana Mijares. Pinadala niya yung pera diyan sa PE na yan. Ang alam kasi, si Doc Joey. Pero hindi na alam ni Doc Joey pala na ang nagdala si may inutusan, di ba? Hindi lang na ayaw nang ibigay. Pero ang perwisyo, yung oras, yung pamasahe, yung produktong natingga, di ba? Kaya yung may-ari sa management, kung kayo nakikinig mga PA, makipag-usap kayo sa amin. Kasi ako po'y galit, nagtatampo, hindi ako galit, nagtatampo sa inyo. Di ba? Andiyan na sa inyo ang pera, bakit i-withhold ninyo? Bakit i-withhold ninyo? Andiyan ang pera sa inyo. Kaya ngayon, GCash na tayo. GCash, smart padala, bangko. Padala kayo sa akin, BDO, BPI. Di ba? Gusto niyo may PS Bank tayo, walang problema. Mabilis. Kasi po, kaya po yan nagpadala sa amin ng pera kasi pambili yan ng Amazing 4 or ng Mega 1. Pagkatapos hindi ninyo ibigay ang pera kasi hahanap ako ng details. Andiyan na nga sa inyong pera, kumpanya kami. Di ba? Ilan pa mawawala sa inyong pera? Litiro po sangkatutak ang mawawala sa inyo kasi tatanggalin ko sa aming irerekomenda na ano tawag niyan? Yung padala center, kung ano man, natanggalin kayo kasi masyado kayong mahigpit, maling paghigpit. Sabi ko nga, there is a role, tama, but in every role there must be an exemption. Di ba? Kung matagal na sa inyo, mabilis, mayat maya, tumatanggap ng pera, nagpapadala, bakit mo higpitan ng gusto? For what? May ID. Meron pang card kayong binibigay, yung mga suki card.
May suki card na eh. Grabe. Kaya wag na kayo magpadala dyan sa PE na yan, sa sobrang gigpit. Unless otherwise, baguhin nila. Di ba? Gawin niyo parang GCash, ang bilis. Di ba? Kasi bakit mo pahirapan ng tao na pera nila yan eh? Di ba? Ako'y naano ko sa inyo. Hindi mo nagagalit. Ano ninyo yan? Pero pinahirapan ninyo kami. Kung pahirapan ninyo kami, hindi naman ninyong pera, ay bakit po ninyo pahirapan? Di ba? Ay, sus Maria Josep. Kaya, GCash na lang tayo. GCash. Madali ang GCash eh. Di ba? Ito si Maria Charlotte, nasa palengke pa raw siya, hindi pa nakapanood. Okay, thank you. Di ba? Ako ayoko kasi yung marami namatay. Ang tanong, kasi tayo, katulad po namin, alam namin proven and tested ang mga produkto namin. Kaya marami tayo dapat na mga distributor. Marami. Punta na kayo lahat na bawat pamilya ninyo, bawat barangay, puntahan na ninyo sino may mga sakit. Hindi ninyo kaya, ibigay ninyo ang pangalan ko, i-credit ko sa inyo. Di ba? Para mamaya 1,000 na nag-aantay sa atin. Grabe. Jesus, mamamatay. Bakit namamatay ka agad? Bakit namamatay? Ang tao, ginawa ng Diyos para humaba ang buhay. Di ba? Untimely death. Why? Siguro. Okay, number 1. Maraming bisyo. Sigarilyong sobra. Inom ng sobra. Isa yan. Pangalawa, kain ng sobra. Puro kain lang, kain ng kain. Walang pakundangan na pagkain. Pangatlo, puro stress. Stress na lang araw-araw, sangkatutak na stress. Pang-apat, hindi na rin nagpapapawis. Pang-lima, kulang uminom ng tubig. Nagpipigil ng ihi. Bawal po pigil. Ako po, nagdala na po ako lalagyan sa aking sasakyan, yung malaking ganyan. Wala akong orinola. Yung dating iniano ko ng tubig, di ba? Kahapon, naihi na ako. Huminto ako sandali, doon ako umihi. Doon sa, wala tayong nilalabag na batas. Di ba? Maraming pamaraan kung gusto natin. Doc Joy, paano kung wala kaming kotse? Kung nasa jeep kami, paano? Ihi na. Magdala na po kayo ng bute na lalagyan. Tapos, ang gawin po ninyo, magdala kayo ng pang takip ninyo para hindi kayo makitang umiihi. Di ba? So, ganun po ang sitwasyon. Ayaw ko naririnig, namatay, 30 anyos, 40 anyos, 50 years old, 60 years old. Mamatay man lamang ng 100 plus, okay na yan. Satisfied na. Di ba? Pero nakikita na mamatay na untimely death. Dapat hindi po ganon. Di ba? Napakalaki po ng natin. Napakalaki po ng ating obligasyon, ang ating pong gagawin sa ating mga kababayan. Iyan po ang programa, iyan po ang pinagandang programa ni Doc Joey Bitito na kailangan manood po tayo araw-araw except Wednesday para po magkaroon kayo ng idea napakaganda na pakinabangan po natin ng ating pamilya, ng ating mga kamag-anak, kaibigan, kakilala. Okay, maliwanag. Ano po ba ang busis ko naman, yung hyper na naman? Tone down, Doc. Tone down. Tone down. Tone down. Di ba? Okay po ba? Ayos po ba sa inyo yung aking sinasabi? Ayos pa po sa inyo ang aking sinasabi? Kung ayos po sa inyo, thank you so much. You mean everything to me. Kung hindi po, wala po akong magagawa. I'm sorry. Di ba? Kung kayo po ay kasi may mga tao po kasi masyadong pilosopo. Pero yung mga pilosopong tao, isipin po ninyo. Okay, tama yan, sinasabi ninyo.
Oy, ang doktor nga, nag-aral lang 10-12 taon. Hindi po namin kinukontra ang doktor. Magpa-doktor po kayo. We never contradict, we never oppose na kayo pumunta sa doktor. Pumunta po kayo. Ano po ba ang aming binabawasan lang? Binabawasan lang po natin ang mayat-maya kayong magkasakit. Bakit? Kasi nga po, kung mayat-maya kayo, laboratory, magkano gagasusin mo sa laboratory? Pera po yan. Hindi na po babalik yan. Mga gamot, na sangkatutak na gamot, hindi na po babalik ang pera ninyo. Mga synthetic na vitamins, hindi na babalik ang pera ninyo. Ano pa? Ano pa? Hospitalization, hindi na babalik ang pera ninyo. Panglima, yung pupunta ninyo na wala nang balikan, mas lalo na, walang-wala na talaga. Sa amin, okay, nagmiyembro kayo, sa 2 boxes lang na Mega 1, may discount na kagad na, hindi 20. Ang 20 kasi, sa senior citizen, 25%. At wala na kaming hingin kung ano-ano. Diba sa bibili ka, senior citizen, nasan yung ng doktor, yung inyong ang dami hinihingi. Diba sa amin, 25%. Pangalawa po, humanap lang kayo na maging leader ninyo sa inyong pamilya. Isang leader na magaling, na magmi-member din. At yung leader na yon, mayroon ka na dyan na kita. Pag ito nag-multiply, umabot yan ng 10 katao, 10 linya, may royalty bonus ka na yan forever. Ngayon kung kumikita ka na, maglagay ka uli ng isa. Gawin mo na yung 25 na tao. Di ba? Para 10 plus 25, 35 na ang tao mong partner mo. Di ba? 35 ng partner mo. Kukuha ka naman ng isang tao uli. Pwede yung leader mo dito, iyon mo rin ang kunin mo uli. Di ba? Kasi magaling siya. O, 35. Yung 35, kumikita ka na ng malaki, kumuha ka uli. Iyong 50 na, 50 ng partner mo. Pwede, multiple account. O, so meron kang 10, 25, 50, 85 katao na ang partners mo. Ay kumita ka ng malaki, o kuha ka na doon sa isa na 100 na kataong miyembro, nakikita ka. So 185 na. Ay malaki-malaki na kinikita mo. Ay kumuha ka na doon sa sa 250 persons ng iyong partner. O di ba? Litero 500 persons. Sa susunod 1,000, susunod ay wala na. Thousands of thousands, hindi mo nakilala, infinity na. Di ba? Dok, sa infinity ba, pwede ba akong kumita sa isang tao lang? Ang kunin ko? Na magaling, pwede. Kasi yung tao mo, yung nagtatrabaho para sa'yo. Di ba? Oh, may ganun pong magaling talaga. Katulad ko noon, hindi ako tumitigil. Nung wala pa tayo sa kumpanya. Nung nasa isang kumpanya pa ako, pero lumahirap. Talagang pagpapawisan ka, galing sa ulo hanggang sa paa. Ang daming requirements. Ilang legs ba yun? 6 legs ata o 12 legs. Pagkatapos may mga amount yan. Mga power legs. Di ba? Oh. Kumita ako noon, halimbawa, kumita ka ng 500,000, ilalabas mo naman na pera mo, 1 million. Kasi yun bibilhin mong produkto. Bakit? Kasi nga, kailangan mong front-loading ka. Kasi hindi mo lalagyan niya ng mga wala kang kikitain na malaki. Di ba? Ang hirap. Sa atin, ano lang bibilin mo? Isang box na Mega 1, bakit iinumin mo lang? Hindi mo kailangan magbinta. Huwag kang magbibinta. Kasi mangyari sa inyo, taga-binta ka na lang. Hindi tayo magbibinta dito. Walang berintahan. Bibintahan mong sarili mo para ikaw maging healthy, humaba ang buhay natin. Okay, maliwanag. Walang binta-binta dito. I-repair mo lang sa amin lahat. Kami nang bahala. Di ba? Motivate mo lang. O pare, alam mo, nung uminom ako ng Mega 1, yung aking kolesterol nagnormal. Nakainom lang ako, wala pang 1 buwan. Yung aking blood pressure na topsy-turvy, nagnormal. 120/80, one week na, ganon. Hindi na tumataas.
Yung aking blood sugar, dati go 200, ngayon 140 na lang. Ang laki ng binaba. O, yun lang. Subukan mo, pare. Subukan mo para mapatunay na totoo ang sinasabi ko. O, tapos. Nagbinta ba tayo? Hindi. Ano ginawa? Kasi mahal mo si kumpare. Na ikaw natulungan ng migawan, tutulungan din natin si pare. O, lahat pong bibili ni kumpare, meron kang royalty bonus. Yung una, referral bonus. Ang succeeding po, royalty bonus. Di ba? Di ba napaganda yan? Ngayon, si kumpare ba ang may utang na buot ka ba kay kumpare? Wala. Sino may utang na buot? Si kumpare. Kasi kung without you, hindi nalaman ni kumpare. O bakit ka kumikita? Ang kita pong yan, sinare. Kung dinirekta po si kumpare mo sa amin, ang babayaran the same. Ang kita, kami ang kikita. Pero dahil kayo nag-share kay kumpare, yung kay kita namin, sinare namin sa inyo. Okay, maliwanag po. Wala po tayong utang na buot doon sa mga taong nagmembro sa amin. Sila po ang may utang na buot doon sa mga taong nag-share sa amin. Nag-share sa kanya. Di ba? Saan po nangyayari yung kinikitang yan? Kami po, dapat yung kikitain namin, sinishare namin sa mga taong mga sharer. Yan. Okay, maliwanag. Kasi ang wish namin, we can help thousands of people na maging healthy, humaba ang buhay, happy, at kumita ng more than sapat. Anong more than sapat? Ang more than sapat po, in case of special needs, in case of emergency, mayroon po kayong pera. Di ba? Kasi ang hirap ngayon, oh, Dok, kumakain naman ako 3 beses ang araw. Eh, paano? Halimbawa, merong special needs, may nangyari sa kamag-anak mo doon sa Mindanao. Meron ka bang pera na pang eroplano, pang barko? Wala. May pang ano? Wala. Oh, di ba? Paano in case ng may nangyari sa inyong pamilya, hindi naman natin nahulog, halimbawa, sa kahoy, nabalian, may pera ba kayong pampa-hospital? Wala. O, di ba? So, kailangan mayroon tayong naiimpok na in case of emergency or special needs. Ano namang special? In case, halimbawa, nasira na yung refrigerator mo, gusto mong bumili ng maganda. Nasira yung TV mo, gusto mong bumili ng maganda. Nasira na yung kotse mo, gusto mong bumili ng bago. Special needs po yan. Mayroon po ba kayo? Yan. Iyan po ang gusto naming i-share sa inyo para umasinso ang sambayan ng Pilipino. Di ba napakaganda yan? We are only asking for your prayers. Ipag-pray po natin na mangyari po itong MHC Unilevel program natin na win-win situation, win-win solution. At ipagdasal po natin ang IT programmer na si Brother Alex na tamang-tama, nasa maganda ang pagkagawa niya. Di ba? Kasi hindi naman po ko IT. Kumuha tayo ng IT at binabayaran namin. Okay, maliwanag. Okay. Ngayon, ang kailangan lang po natin, isulat na ninyo. Sino bang aking pamilya? Ilan bang anak kong may mga pamilya na may mga trabaho? Di ba? Sino bang aking mga magulang? Kung matanda, sino bang aking mga apo na may trabaho, na may negosyo? Sino bang aking mga kapatid? Sino bang aking mga pamangkin? Sino bang mga tiyahin-tiyuhin ko? Sino ang aking mga pinsan? First cousin, second cousin, third cousin? Sino bang mga kaibigan ko? Sino bang ang aking mga friends or mga kaibigan? Sino bang aking mga associates? Sino bang ang aking mga dating mga schoolmates ko? According to UP study before, ang tao raw pag umabot ka ng age 40, meron ka ng kakilalang 500 people. Di ba? Di ba? Kaya dapat isulat mo yan, i-take notes mo para hindi mo makalimutan. Di ba? Nakita mo, may sakit, pabalik-balik na sa drugstore. Pare, pinsan, tiyahe, tiya, ito subukan mo kasi ito nakatulong sa akin. Di ba? Di ba? Yung kamo si Doc Joy B dito, yung nasa PBND si JB everyday except Wednesday. Yan na po, pinapaliwanag niya dyan. Saan katutak na po ang kanya natulungan. At ngayon po, may magandang programa siya this coming July na yung pera mong binili sa kanya, parang ay pwedeng kumita. Yan. Sa pamagitan din ng pagkwento mo. Di ba?
once ikaw okay ka na. Di ba? Magkukwento ka naman pag may improvement ka. Pag wala pa, huwag ka muna magkwento. Di ba? Doc Joey, bakit 3 linggo na wala pa akong improvement? Baka mali ang pagkainom mo, may kulang. Yan. Sabihin mo sa akin. Ayusin natin. Di ba? Okay, maliwanag. So ngayon po ay doon po sa ating Mega 1 na naano po natin nung nakaraan, di ba? Mayroon po doon na ingredient na mga ingredients na hindi pa natin napapaliwanag. Okay. Ang isa na po doon yung turmeric, luyang dilaw. Mayroon pong luyang dilaw ang ating Mega 1. Ito po ay nakakatulong sa merong osteoarthritis. Yung mga aroy. Yan. Kailangan natin Mega 1 kung ikaw po merong arthritis. High cholesterol. Kung kayo po ay may cholesterol, yan. Dok, kung ganun pala yan, ay luyang dilaw lang po. Kailangan maglaga ka araw-araw. 3 times a day. Diba? Masyado nang mahal. Ano lang yan, luyang dilaw lang. Liver disease. Yan. Diba? Liver disease. Kung may fatty liver ka, ayan, diba? Fatty liver. Matutulungan ka. Itching. Makati-kati. Makati. Bakit Makati? Bakit Makati-kati? Yung may mga allergy, di ba? Kailangan. It helps also to stabilize blood sugar. Di ba? Nakita na ninyo? Hindi ninyo alam. It stabilize yung blood sugar natin. Ang daming may diabetes. Almost 50% ng mga Pilipino diabetics. Di ba? Ang diabetes po, hindi ka mamamatay sa diabetes. Complication. Pag wound, pwedeng amputation. Mata, pwedeng blindness. Pag nagkaroon na ng sa heart, pwedeng atakihin ka, dead ball. Kung hindi, wheelchair. Pagkatapos later, sobrahan ka na ng gamot, kidney, failure, or dialysis. Gusto ba ninyo yan? Kanina, ay pumunta sa atin si Manong, naawa ko. Nakaano na lang. 80 years old, nakasugkod, nakatungkod, nakakateter, may diabetes, may high cholesterol, may high blood, may problema sa puso, may problema sa prostate, ang dami. Di ba? Sabi ko, we pray to God and gawin natin itong lahat, itong ating magagawa. Di ba? Okay, amazing for na binigay ko. Ano pa? Prevent or treat type 2 diabetes. Yan po maganda. Okay, maliwanag. So yan po ang kagandahan ng ating luyang dilaw or turmeric. Ano naman ang bitter melon, punggok na ampalaya. Alam po ba ninyo yung punggok na ampalaya? Yung mapait masyado. Diba? Yung iba kinakain na lang yan. Tinatanggal lang yung sa gitna, yung puti, sinasalad, kalamansi, kamatis, di ba? Konting asin. Yun. Rich source of antioxidants. So, antioxidants, para inom ka ng gamot, kailangan mo ng bitter melon para po to detoxify. To detox. Ang dami pong dinadialysis kasi kulang po ang detoxifier. Mahina po mag-detox ang kanyang katawan. Fights inflammation. Nag-inflame. Pwedeng arthritis, osteoarthritis, inflammation yan. Diba? Lowers blood sugar also. Nag-stabilize ng blood sugar ang bitter melon. Diba? Napakaganda po yan. Mayroon po yan na cancer fighting property ang ating bitter melon. Kaya bitter. Okay. Kaya may iwasan kang magkaroon ng cancer.
It can help to decrease your cholesterol. Cholesterol. Ano ba? May aid weight loss. Yung masyadong matataas ang timbang, makakatulong po ang bitter melon. Okay, maliwanag. So ano pa ang dagdag? Ano pa ang dagdag natin dyan? Moringa. Yan. The miracle tree with over 1,100 vitamins and minerals. Moringa. Dok, simple lang pala ang moringa eh. Meron sa aming tanim. Bakit kumakain ka ba araw-araw? Hindi po. Dapat araw-araw. Kasi dyan sa katawan natin, araw-araw ang gera. Araw-araw ang fighting ng good cells versus the pathogens, mga bad cells. Okay, naintindihan po ba natin? Akala mo ninyo, ang may gera, sa ano lang? Hindi, dyan po araw-araw ang gera. Oras-oras sa katawan natin. Kaya kailangan malusog ang ating katawan, ang immune system natin. Diba? Okay, maliwanag. Ano ba ang nagagawa ng moringa? Loaded with vitamin C po ang moringa. Vitamin C. It helps anemia. May mga anemia, arthritis, joint pain. Yan, nakakatulong po yan. Asthma. Yung may mga asthma. Hindi po yung ask my wife, ha? Ibig sabihin si Andres po yun. Cancer. May iwasan ka magkaroon ng cancer. Constipation, nakakatulong po kasi fiber din po yan. Di ba? Diabetes. May diabetes, diarrhea, seizures, stomach pain, stomach and intestinal ulcers, intestinal spasms, headache, heart problem, high blood pressure, kidney stones, symptoms of menopause, thyroid. Para naalala ko tuloy si Nanay si Nanay Basyon. So, Dok, sumanit ang aking tiyan. Nagsanit ang aking tiyan. Alam mo, ginubatan kasi. Uminom akong isang kapsulang migawan. Isang basong maligamgam na tubig. Sabi mo kasi, parati akong nakikinig sa radio program mo eh. Pero mga wala pa rin, hindi pa ako gumagaling. Uminom uli ako ng isang kapsula. Kasi sabi mo wala namang overdose eh. Sabi niyo pangalawa, isang baso uli na maligam mo na tubig, nawala ang sanit sa aking tiyan. Beroin mo yan. Kaya bilib na bilib ako dyan sa migawan mo. Di ba? Kung iyan po pumunta sa doktor, ay sumanit ng tiyan, baka iyan po ay ultrasound. Magkano ultrasound? 1,000 na. Yung doctor's fee na 500, okay lang yan kasi pinaghirapan yan, mga doktor yan, di ba? 500, 800, okay lang yun. Pero yung ultrasound, kung may gusto ka pang mag-laboratory exam, laboratory exams, lalo na kung kompleto, baka 2,000. Magkano ang gagasusin mo? Baka 3,000 mo kulang. Samantalang 2 kapsula ang migawan, 100 pesos lang pag member ka. Di ba? Ay magme-member na lang ako para discounted. May negosyo pa. Nakita mo si Nanay Basyon, ang dami niya nakwentuhan, nagmembro na rin. Kaya maswerte yung kanyang apo na si Amazing Migawan Arlen C. Pabilonia. Parating nananalong Miss Migawan. Kasi meron siyang lola na tumutulong, taga-kwento. Di ba? Ganun po yan. Ikaw kwento mo lang. Si Miss, Miss Migawan, Dok, may menstruation ako, ang sakit-sakit ng tiyan ko, kakauminom ka ng 2 kapsula, 3 times a day. Dok, 4 pa lang nainom ko. Okay na. Kako dagdagan mo ulit ng 2. Biruin mo yan, 4 pa lang na kapsula, kasi meron daw siyang dysmenorrhea. Minsan daw, na-hospitalize na siya dahil sa dysmenorrhea. Biruin mo yan,
4 na kapsula lang, okay na. Ay magkano ang 4? 200. Ay kung dinala sa ospital, magkano? Ayan. Kasi kayo, hindi kayo marunong mag-compute. Dapat marunong tayo mag-compute. Diba? Gumastos ka sa akin ng 6,000, ay inabot yan ng 2 buwan. Eh, may negosyo ka pa. Eh, kung dalawa pa kayong umiinom ni Mrs., so dalawa kayong natulungan ng 1 buwan. O halimbawa, tig 20 days kayo. Di ba? O, ikwento na ninyo. Ikwento na sa mga kapatid mo, sa magulang mo, o sa anak mo, sa tiyahin-tiyahin mo, pinsan mo, si Mrs. din, ganun din. Baka ikwento pa ninyo doon sa mga bilas-bilas ninyo. Later on yan, maiwasan na maya't maya umiinom ng synthetic drugs ng mga synthetic vitamins. Uminom man in case of emergency na lang. Di ba? Nakukuha po ba ninyo? May negosyo pa tayo. Hindi nasasayang ang pera ninyo. Di ba? Okay, maliwanag. Biruin po niya yan, ang daming pakinabang. High blood pressure, kidney stones, symptoms of menopausal. Ayun, menopause. Thyroid, okay? Pati yung thyroid ni Miss Migawan. Hindi na lumaki, lumiit na. Di ba? Hindi na naninikip yung kanyang lalamunan. Di ba? Di ba? Napakaganda. May negosyo pang maganda. May award na naman pang 3 buwan. Saan ka makakakuha ng ganon? Kasi kayo, alam po ninyo, isip-isip naman, gamitin ang ating, sabi nga ni yung ating magaling na senador, kukote. Gamitin ang ating kukote, di ba? Para hindi maubos ang pera ninyo. Sana ubos, laboratory, gamot, vitamins, ano ba? Hospital, ano pa? Ayaw ko na i-mention yung pang 5. Morbid na. Morbid, baka marami galit sa akin. Pero marami pong nangyayari dyan, di ba? Okay, maliwanag. So 3 pong ipapaliwanag ko sa inyo, special na wala sa Pilipinas. Yan. Okay. 18 na, 18 ang pinaliwanag ko na sa 3 araw na ingredients or components ng ating Migawan. May pwedeng pakilagyan tabi ito ng tubig. Kaya wag nang puno, yan, ganyan lang. Okay, so yan na po, dyan na lang po, dyan na. Okay, so yan po ang magandang balita ko po sa inyo, di ba? Kahapon, kinantahan ko kayo ng You Mean Everything to Me. Yan, di ba? Kasi kahapon, special, raffle. O, yun po mga ating mga nasa Unilevel team. Hanap na kayo ng kailangan mag-member na. Yung pong makuha po ninyo, kapag kayo member na nakakuha kayo na pa-join ninyo, yung pong nakuha po ninyong membership, sa inyo po ang points. Yun naman po nag-member, yung unang membership nila, wala pa silang points doon. Pag sila'y nakakuha din, or bumili sila ng succeeding, doon sila may points, at yun po ang equivalent natin ng coupon na maging raffle po natin this coming Wednesday. Yan, okay, maliwanag. Okay. Yan po ang gagawin natin para fair to everybody. Yan. Si Miss Tess Lasala Goyina, yung friend niya, kasi pala si Tess, ang ginagawa, ang programa natin, lagi niya yan tinatag sa mga friends niya. Okay, tinatag niya ng tinatag. Yung isang friend niya, may kapatid ata o bayaw na mayroong lymphoma na taga-uwas. Ngayon, nakita yon, ni-recommend, pagkatapos yun namang kapatid ng friend ni Tess, iyan na po ang nagpunta dito at nag-avail ng 2 boxes ng Migawan at pinadala doon sa hipag naman ng kapatid niya sa uwas para makainom na. Kasi may lymphoma nga. Hirap na yung kapatid, di ba? So, hindi pa nila pinapabiopsy kasi nga alam naman nila pag binayopsy, di ba? Ang biopsy kasi malalaman kung anong stage, di ba? So ngayon, sa 6,000, meron ng ginagagawang temporary solution doon sa kapatid nila, sa kamag-anak nila. Di ba napakaganda yan? So congratulations, amazing Tess Lasala Goyina. Di ba?
Kasi busy ito eh. Chinat lang sa akin ni Tis kahapon. O sige, chat. Then, kanina, na-consummate. Di ba? Ganun lang po yan. Kung nahirapan kayo, may solusyon. Andito po, ang inyong kapatid, si Doc Joey Bitito. Pero ang pinakadabis po, of course, ang ating si Papa Jesus. He knows everything. Ng ating puso ay crystal clear. Pusong busilak. Yan. Na gustong tumulong. Okay, di ba? Di ba napakaganda po yan? Di ba? Okay, so yan po ang ating dapat malaman. Ano na po ang ating pang-19 na component or ingredient ng ating Mega 1? Astragalus. Astragalus po. Ano po bang astragalus? Ang astragalus po, hindi gulay, hindi po prutas. Ano po yan? It's an herb. It's a plant. Yan. Herb. Hindi herba. It's an herb. Ano yan? Silent H. Yan. Okay. Ano po ba ang nagagawa ng astragalus? Yan. Doc Joey, ang boses mo, tone down. Tone down. Yan. Okay naman ang boses ko. Hindi na masyadong malakas. Heart disease. Nakakatulong po sa may problema sa puso. Okay. Ang puso mo nakakatulong sa may problema sa puso. Heart disease. Helps boost strength and stamina. Nako, kaya pala ako pag ako'y lumakad. Yung mga 21 years old, natatalo ko. Ako po, 26 pa lang. 26 pa lang. Di ba? Dok, sabi sa akin kahapon. Kahapon ba yon? O kanina nung Tuesday. Dok, ikaw ba yan? Bakit sa TV parang may edad ka na, pero sa personal parang ako, nasa 40s o nasa 30s? Bata kang tingnan eh. Parang mga 30s ka lang. Di ba? Bakit ganun sa TV? Bakit parang nasa 50-60 ka na? Di ba kako, alam mo, hindi tayo photogenic. Kasi hindi tayo naglalagay kung mga make-up. Wala tayong make-up artist. Yung pong nasa TV kasi may mga make-up artist yan, may nag-aayos lahat-lahat. Tayo po wala. Di ba? So, ganun po yan. Ganun ka pala, Dok. Batang-bata ka pa pala. Hindi nila alam na junior, senior na tayo. Di ba? Okay. Improves immune function. Immune function. So, ibig sabihin ang immune system natin, magaling mag-function. Okay. Yan ang nagagawa na itutulong ng ating astragalus. Ito po'y ginagamit din long time ago. Yung mga night sweats, yung nag-sweating ka, at saka diarrhea. Matagal nang ginagamit po yan sa traditional medicine. Traditional. Okay. Okay. Traditional Chinese medicine. Kasi mga ganyan, nauna yan sa China. Mga Chinese, pwedeng sa Hong Kong, pwede sa Taipei, pwede sa mainland China, pwede po sa West Philippines. Okay, maliwanag. Baka kayo magalit sa akin, nagbibiro lang tayo. Alam mo naman kung pala biro tayo. Kasi mamaya naman, Dok, masyado ka ng seryoso ka. Wala nang kalatoy-latoy yung sinasabi mo eh. Di ba? Kaya po kung minsan, ginagawa rin tayo ng, yan, made in Florida, USA. Hindi po gawa po yan sa West Philippines, para naman kayo magkaroon ng idea na tayo po ay maganda po ang ating samahan, di ba? Very informative daw. Tips sa atin, Doc. Ang dami ko na natutunan. Okay, salamat. Amazing. Ninya, really moral. Di ba? Okay. Inaayos natin, pinapaganda natin araw-araw para kayo ganahan. Di ba? Para dito talaga sa Image Unilevel program natin, business program, marami ng matulungan, hindi lang sa kalusugan.
bagkos financially. Yan, di ba? Financially. Oh, di ba? Okay po ba 'yon? Dok, pwede ba dito taong hindi kumita? Yung hindi dito kumita, walang kwinintuhan, walang ginawa sa buhay. Oh. Walang ginawa. Hindi nagkwento. Oh. Oh, di ba? Kasi imposible. Di ba? Imposible na hindi ka kikita dito. Di ba? Kasi nga po ay napakaganda po ng ating topic, at ang topic po natin ay inano natin yung yan, oh. Nakita po yan. Have a wonderful day, Janelle Grace P. Akinde, yan. Unahin sa pamilya. Yes, unahin po natin. Amazing Ninya Really Moral. Mabuhay ang Aya family. Yes, mabuhay. By Amazing Janelle. Amazing Chuna Orbita Iskalikas. Hello, how are you? Yes, hello po sa inyo lahat. Amazing Ying Rosero Lopez. Sumusubaybay sa atin. Good afternoon. Yes, good afternoon. At pre-data siya. Yes, kahit pre-data talagang andito sa atin. Amazing Randy Balato. Lagi naman nagbabalat ito si Brother Randy. Good afternoon. Magandang hapon sa inyo, sa iyong pamilya. Opo, pamilya po ang unahin natin dito po sa ating Unilevel program. Dito po sa ating programa, marami tayong matutunan, lalong-lalo na sa mga produkto natin, lalong-lalo na ang Amazing 4 at ang Mega 1. Doc Joey, happy watching and listening you. Amazing Shirley Cinco Bonite at ang kanyang handsome na American boy. Yan, di ba? Opo, ang ganda talaga ng Mega 1 po. Try ninyo po. Amazing Ninya Really Moral. Yes. Yan po ang aking yan po ang aking pampalakas ng gusto. Wow naman. At opo, ang ganda-ganda naman po ng ating programa at ng ating mga produkto. Ang Mega 1, Miracle C, Mega A, Multi 5 capsules, lahat po yan. Yan po binansagan na Amazing 4. Ang ating mga coffee, Amazing Coffee Mix, Mega A, Multi 5, 8-in-1 and 14-in-1. Amazing Juice with Miracle C and Collagen, ang paborito ko sa hapon, with 11 natural vitamin C. At may collagen, ibig sabihin, pampakinis sa ating skin. In Mega Choco, in my brain booster, iniinom na rin ng aking apo. And of course, ang Berry Soap with collagen, na talagang ginagamit na Doc Joy Bitito halos araw-araw. Yan. Aking pagpaligo. And Slimmer's Rice. Kanina si Tatang nag-abil ng dalawang 2 pieces ng Slimmer's Rice dahil nga po siya may diabetes. So lahat pong yan ay ating pong ini-endorso dahil nga po lahat po yan walang itulak. Puro natin kakabigin. Yan, di ba? So shares lang po natin. Shares. Maraming sharer po. Paramihan tayo ng sharer. Para po kasi maganda na po ang programa natin ngayon. Wala nang garalgal. Dapat po by birthday ko ang ating pong viewers. Dapat po sana nasa 10,000 pataas na. Kaya po kung sino po sa inyo may pinakamaraming shares araw-araw, ibigay lang po ninyo. Ang share po natin kung pwede po sa ibang grupo. Huwag po yung sa grupo lang natin kasi dito napapanood na rin tayo. Sa iba't ibang grupo, di ba? I-shares po natin. Kung sino po nag-share, yan, i-text, i-ano po ninyo kay Miss J, ipunin ninyo araw-araw. So, meron pong pinakamaraming shares, meron pong matatanggap na regalo sa akin. Sino po? 10 na pinakamaraming shares araw-araw. Ibig sabihin, ang shares po natin, hindi bababa ng bawat isa, hindi bababa po ng ilan. Kaya 20, 15 siguro minimum. Padamihan. Kung hanggang August 19, ang cut-off po natin siguro August 18. Hindi, baka August 15. Para kasi bibilangin yan. Kung sino pong 10 mayroong pinakamaraming shares. Halimbawa, inabot ng isa 1,000, yung isa 900,
Oh, may special price po yung 10. May special price. Di ba? Okay, simula po ngayon. Simula ngayon. Okay, yan na po ang ano natin. May pinakamaraming shares. Ang dami pong shares. May taga Bicol kami. May Uragon kami. Kung ano-ano po. Sa lahat po, subukan natin. Mayroon kayong kay Tulfo. Baka ba kay Rabi Tulfo. Baka lumusot kay Kuya Willie. Lahat. Kay Chris Aquino. Subukan natin. Wala na mawawala. Kung lumusot, di maganda. Paano kung hindi lumusot, Doc Joy? Wala tayong magagawa. We are sorry, di ba? Oo, di ba? Ang dami kasi dyan Ang daming may mga dami po may mga grupo-grupo. Doon po natin. Kasi po, ang purpose natin later on, di ba? Dumami, di ba? Every mo 10. Anong malay mo? Yung